Welcome back to my channels mga Kaoblaks. So, pork with saba. So yun Kaoblaks, magluluto ako ng kaunting pork na sasamahan ko ng saging na saba. Medyo ano pa ito, ilaw pa mga Kaoblaks ng saba. Tapos yun, parang ano lang, adobo lang. Instead na patatas ang ilalagay natin, yung saging na saba ang ilalagay natin mga Kaoblaks. So, simulan na natin ito mga Kaoblaks. As usual, dating ingredients, wala namang iba. Higit lang naman ito mga Kaoblaks. So, unitin na natin. May mantika na yan, yung kaninang pinagprituhan ko ng ng itlog mga Kaoblaks. So, yun. Isa na tayo. Dagdagan natin ang konting mantika. So, as usual, unahin natin ang bawang. Then, isolder natin ang sibuyas. Madalian lang ito luto mga Kaoblaks. And then, lagay na natin karne. Ibig na natin. Lagyan na natin ang West Magic Sarap. Magic Sarap. Kunti lang. Paminta. Nahulog. Takpan natin mga Kaoblaks. Tingnan natin. Ayun o. Lagyan natin ang konting toyo. Toyo. Lagyan natin ang swerte para maiba naman ang kulay. Nagpupula-pula para maiba naman yung texture ng mga Kaoblaks. Lagyan ko na aswete. May aswete lang naman akong ginamit kanina, hindi ko naubos. Kaya yun. So mga Kaoblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel.
Yung pag-click na rin ng bell button para updated kayo sa mga bago kong videos, mga Koblaks. Support my YouTube channel and FB page, Sedmar TV. Tingnan mo mga Koblaks. Lumalabas na yung mantika. Ganito lang ito eh. Kasi mga Koblaks, kasi konti lang yung ulo ko. Yung mga Koblaks, lagyan natin ng konting asukal. Yun. Ayun. Lagyan natin ang konting suka. Yung Koblaks, kaunti lang. Hindi ako nanghiniwala mga Koblaks yung suka. Hindi pwedeng haluin pag kinalalagay mo lang. Kasi nung unang panahon yun, iba na yung suka ngayon eh. Yung mga Koblaks, lagay na natin yung sili at saka yung saba. Ayos ito mga Koblaks. So, okay. Aba, masarap. So, ayan na po mga Koblaks. Lapit na to. Inahan natin, takpan natin ng konti. So mga Koblaks, wala ko ibang magawang content, puro na lang yung pagluluto ko mga Koblaks. Ito yung inuulam namin araw-araw. So di pa ako nakapag-adventure kasi nga sobrang init. Grabe, baka masira ang kutis ko. So, shout out pala sa mga kapitbahay ko dito sa Livingstone, mga Koblaks. Mga tropa ko dyan, sila Boss J, sila Boss Sak, mga Koblaks. Shout out sa inyo! Yun ako. Ako po. Ito mo. Ito. Takpan muna natin para maluto yung sabaw mga Koblaks. Pero maya-maya. Okay na yan. Yun o. Tumutunog-tunog ng mga Koblaks. Mukhang masarap mga Koblaks. Na. Oh, naamoy ko na ang black mga Koblaks. Pag ganyan na, amoy ko na. Oh.
Sige, ito, patayin na natin. Blocks. Yan na, oh. Oh my God. Napaparami na naman ang kain ko nito mga Koblaks. Oh, see? Mga Koblaks. Sige mga Koblaks, dito lang video ko mga Koblaks. Abangan nyo yung mga bago kong videos na gagawin kasi medyo inaayos ko ng mga Koblaks yung content natin. Kasi sisipagan na natin, kailangan ng kumita mga Koblaks, mahirap ang buhay. Kaya ikaw mga Koblaks, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para update sa mga bago kong videos. Bye-bye!